So yun, mga ka-road trip, samahan nyo kami sa aming road trip ngayong araw na to at mag-adventure tayo. Support natin yan si Bicolanong Kalbo. Oh, Bicolanong Kalbo. Yun, Vlogs. Bicolanong Kalbo Vlog. Support natin yan, napakadami niya na rin natulungan at saludo ako sa mga ginagawa mo bay at sana magkita rin tayo soon at huwag kang mag-alala, kasama ka palagi namin sa dasal at proud na proud kami mga Pinoy sa mga kapatid nating OFW yan at tuloy-tuloy lang. Road trip lang na road trip sa buhay. Tuloy lang sa ating mga pangarap, balang araw masungkitin natin yan. Alright, God bless. Magandang tanghali mga ka-road trip. Samahan nyo kami ngayong araw na to at iikot namin kaya dito yung sakyan namin. Tara, let's go, road trip tayo. So ngayon, ito, bibili tayo mga ka-road trip dito sa Spines mga ka-road trip. So yan. Yun, pasok tayo mga ka-road trip. Yan. Uy. Mayroon na tayong ano pala dito. Yan, oh, Christmas tree. So yan, ganda naman ng bulaklak. Yan mga ka-road trip, oh. Kuha tayo mga ka-road trip ng yan. So daming bulaklak mga ka-road trip, oh. Yan, oh. Yun, maganda. So bibili mo ko nyan. Bibili mo ko ng bulaklak. Ayan mga ka-road trip, oh. Magkano ba yan? Wow. Ang presyo mga ka-road trip, oh, 140. So yan, may Christmas tree mga ka-road trip. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas sa inyong lahat. Yan. So yan, Merry Christmas. Yan, oh. Dito tayo sa may tree. Merry Christmas. So yan, body shop tayo mga ka-road trip. Bili tayo ng ayan, may kanta, may tugtog mga ka-road trip. Labas tayo. So yan, may tugtog mga ka-road trip dun sa loob. So yan, patingin ko ulit sa inyo mga ka-road trip yung ating Christmas tree. Christmas tree yan mga ka-road trip. Sariwa yan mga ka-road trip, oh. Yan. Ganda ng ano, mga ka-road trip. Yan, oh. Yan, pabubukahin na lang yan mga ka-road trip. Ganda. Sariwa talaga siya mga ka-road trip. Yan, oh. Ganda ng pagkagawa, oh. Yan. So yan mga ka-road trip, may mga bulaklak. Yan. Ganda talaga mga ka-road trip. Ang ganda talaga ng Christmas tree. Yan, pero may din siyang bilihin. Yan. Yan, mga mangga, mga prutas. Yan. Yan ang avocado mga ka-road trip. Ha? Kakaubo yung avocado? Kakaubo yung presyo. Nakabo mga ka-road trip, yung asawa ko mga ka-road trip daw sa presyo ng avocado. 2 piraso. Ayan, oh. Grabe yung avocado na yan. Super. So yan, may mga saging. So saging tayo, saging. Wala na tayong saging doon. Ito maganda ata mga ka-road trip. Yan, oh. Ito, sariwa mga ka-road trip. Maliit naman, hindi naman buo ka. So yan, saging. Saging kayo dyan. So ito mga ka-road trip, naggagala-gala tayo dahil wala naman tayong stock sa bahay. So yun, yan na mga ka-road trip si Mrs. So yan. Yan, nagbibili na siya ng banana. Banana batag. Yan, hindi niya makuha mga ka-road trip yung banana batag. Yan, sa wakas nakakuha na. Kakuha tayo mga ka-road trip ng banana batag. So yan, mag-mine na lang kayo, mag-mine. Sinong gustong mag-mine nito? Yan, orange. Kumain kayo ng orange. Yan.
Ano yan, aranghitan eh? Yan. Green lime pala, akala ko aranghitan. Yan o. Yan ang mga bilihin dito mga ka-road trips ay may spinach. Yan o. 10 dirhams per kilo. Ito naman 10 dirhams. Ito naman mga ka-road trip. Yan o. Tapos nga lang 24 mga ka-road trip. Nahihilo ko mga ka-road trip sa presyo. Grabe. Yan mga ka-road trip o. Tingnan nyo. Yan o, 49. Grabe. Medyo may kamahalan na mga ka-road trip. So yan, kamatis mga ka-road trip. Yan, 13 lang. Yan, dito naman, dito 8. So dito mga ka-road trip, sus, grabe oh. 23.50 mga ka-road trip. Yung isang, ano na yan, yung tumpok. Hindi naman tumpok, per kilo yan mga ka-road trip. So yan, ito 14. Yan oh. So yan, isang balot niyan mga ka-road trip oh. 250 grams lang naman. 21 na siya mga ka-road trip. Yan oh. Yan oh, yan lang yun mga ka-road trip. Isang piraso, isang ano yan, isang box. Oh my goodness. Wala na. Grabe. Yan ang mga talong dito mga ka-road trip oh. 8 lang. Yan oh, 8 lang. 8 lang. Yan, tinapay. Grabe mga ka-road trip. So yan, ganito. So yan mga ka-road trip, makikita nyo yung mga gulay pa lang. So yung sumasahod dito mga ka-road trip ng yung mababa naman mga ka-road trip, talagang tiyaga-tiyaga lang talaga. Kaya yun, tiis lang tayo mga kababayan. Tiis lang tayo. Grabe naman to oh. So yan yung mga ka-road trip, yung kinapay na yan oh. Tingnan mo magkano yan na yan oh. Oh, 30 na yung mga ka-road trip. Yun lang, ilang piraso lang yan. Grabe. Sobra namang mahal. So yan, hanap tayo mga ka-road trip na yung mababa lang mga ka-road trip na yung mga yan, mga ganyan mga ka-road trip. O yun. Yan, 2 dirhams lang mga ka-road trip. So yan. So yung pandesal mga ka-road trip, 4. Yan, pandesal 4. Isang panisan o ano? Ito lang, yung mga ganito lang ang gusto ko mga ka-road trip. Yan o, yan o, yung mura, 2.75 lang. Yan, masarap yan. Yan, lagyan mo yan ng ano, ng Nutella. Dahil yung mga ganito mga ka-road trip, yan. Ito, nahihilo ko dyan sa presyo, 18. Yan lang naman, oh. Doon na lang tayo mga ka-road trip sa Tagdudos. Ha? Grabe. O, ito. Yan, oh. Medyo mura-mura. Gusto mo to? Kasi may suko. Medyo siya. So ito yung mga gusto ko mga ka-road trip na binibili lang dahil nga sa mura. Yan oh. 1.8 lang. 1 dirhams and 80 pills. So yan, ganyan nakarami mga ka-road trip. Yan oh. So yan mga ka-road trip, kukunin natin yung mga ka-road trip para bukas. Yan oh. Para hindi na naman tayo mga ka-road trip na makapagluto. Yun. Chicken tikka o yung ano? Salt and pepper. Yan mga ka-road trip, oh yan, magkano lang yan, yung sa pedaso na yan, siguro 5. Excuse me. So yan, dito mga ka-road trip yan. Yan ang mga pagkain dito mga ka-road trip, oh yan. So yun, isang mga ganun ka-road trip to 10 dirhams na kaagad oh. Grabe oh. Yan. Grabe na talaga mga ka-road trip yung bilihin, sobrang mahal na, kaya yan, tipid-tipid lang tayo mga ka-road trip, yung kaya lang sa budget, yun lang yung bibilihin natin. So yan, nakayan pa lang na pinipili natin no? Yan, tinapay, ganito pala to na ano dun sa ilaw. Yan, may salmon mga ka-road trip oh. Yan, yung salmon mga ka-road trip na ano, dito sariwa pa. Ayan, sariwa. Ito mga ka-road trip, ito yung salmon na ano, na scrap. Yan, scrap yan eh. Yan. Sariwa pa mga ka-road trip. Ito, sariwa pa. Pwede yan mga ka-road trip, isisigang natin ito mga ka-road trip oh. Yan, magkano lang yan, cheese lang yan mga ka-road trip. Sa dalawa kukunin natin, sariwa pa siya. Yan. Tapos ito pa.
15 natin dun sa isa. So yan, sariwa. Sariwa pa siya mga ka-road trip. So yan, 11. Magdudusi. So dito lang tayo mga ka-road trip. Saan? Kunin na natin lahat yan. Ha? Sariwa eh. Hindi, ito. Parang pinagalo-halo mo na eh. So yun. Yan mga ka-road trip. Kukunin natin mga ka-road trip dahil sariwa. Alin pa? Okay na yung dalawa? Ano yung isa kasi nasa ilalim, mag-isa riba eh. Okay. Yun mga ka-road trip. Yan. Sa mga scrap lang tayo mga ka-road trip dahil di natin kayang bilihin to. Ito mga ka-road trip, di kasi natin to kayang bilihin. Yan, 295. So yun, parehas lang naman yung lasa ng mga ka-road trip. Diba, wala namang pagkakaiba ng mga ka-road trip. Tipid-tipid. Yan, tinitipid talaga mga ka-road trip. Kailangan magtipid tayo. Laging magtipid para sa pampapiding mga ka-road trip. Ayan. Ganito pala mga ka-road trip yung yung GoPro pag nasa ilaw. Parang may siya, parang may ilaw na patay. Na parang nagwi-wave. Nagwi-wave yung niya. May Huh? ano kasi may Ha? hangin. Yun. Yung hangin. Yun, Christmas. Yan mga ka-road trip oh. Christmas bread. Christmas bread, my friend. So yung hinahunting natin mga ka-road trip, yung tsaa daw. Tsaa yung hinahunting natin. Huntingin natin yun, saan kaya yun nagtatago. So asan yun? Asan ba nagtatago yung yung so yun, pampapiding. So ba nagtatago yung tsaa na yun mga ka-road trip? Hanapin mo kasi Tsaa. Yan. Saan bang tsaa? Ha? Diyan ba yung tsaa? Yun, dito mga ka-road trip yung section ng tsaa. Patingnan natin kung ano yung tsaa na yun. Kung gaano ba ka-importante yung tsaa na yun. Saan banda ba yan? Grabe mga ka-road trip oh. Classic. Ito yung mga kape dito mga ka-road trip oh. Nescafe Gold Cappuccino. Yung presyo na yun mga ka-road trip oh, 32. Grabe, i-times 13.5 nyo mga ka-road trip. Medyo may kamahalan na yan. Ang isang ito baris. yan oh. Yan, Ay, sama. 32 rin yan mga ka-road trip. Yan oh. Puro tsaa. Tsaa tayo mga ka-road trip. Para pampalit ng tiyan. Yan. Yan oh. Pero yung Lipton mga ka-road trip yan oh. So ito mga ka-road trip yun oh, yung 15 yan organic na na whole pot milk mga ka-road trip, organic siya oh. Yan ang price niya mga ka-road trip, 14.5. Yan, 14.50. Ito naman mayroon naman tag 77.5 dirhams. Ito naman mga ka-road trip, skim milk. Yan, 4 lang yan mga ka-road trip. So parang gusto kong uminom ng gatas mga ka-road trip. Pampalakas. Ito dalawa, ito 4 na yan mga ka-road trip, 15 lang. So 4, kailan ba yung expiration nito? Yung expiration February pa. Pwede na yun siguro mga ka-road trip, 15 lang naman. Skim na lang, skim. Kaso nga lang baka magtaytay tayo nito mga ka-road trip. Hindi ba ito na yung nakakapagpatay tayo? Hindi ba yung nakakapagpatay tayo? Ang skim milk? Full cream mo na lang bilhin. Bakit? Kuya, lupa. Yan, may lupat din mga ka-road trip. Diba tayo mga ka-road trip, pampalakas.
Dahil medyo nararamdaman natin mga ka-road trip yung ano, humihina na yung mga buto natin mga ka-road trip kapag da-drive. Grabe kasi mga ka-road trip, ang haba ng oras. So yan, kunin natin mga ka-road trip yung gatas. Ito kasi, yan mo, bebel lang. Maggatas tayo mga ka-road trip kahit konti lang Ito 20 lang, ano. bago matulog. So yan mga ka-road trip, presyo ng tsaa. So yan, presyo ng tsaa. Sabi nga 24, 80 bags na. Yan na, pwede na yan. Tara. Yan, tapos mga 20 lang, magkano lang yan? 24, 80 piraso na ano, tibag. Pwede na yan mga ka-road trip. So ito sugar mga ka-road trip icing sugar 5 dirhams lang. So kung gustong maggawa ng cake, so ito pala mga ka-road trip, pakita ko sa inyo yung ano, yung brown sugar mga ka-road Ito yung trip. ginagawa mo Yan, sa ano, sa... Yan, yung dark Gusto sugar mo mga ganyan? ka-road trip. Ito yung mga Gawan ano, mo ng suman sa Sunday. pag ano, sige, kunin mo na yung isa. Magkano yan? 12. Yan Grabe. ba o ano? Ito na lang. Yan yung dark brown sugar mga ka-road trip. Magkano ba ito? 80 ay 8. So yan, kunin mo na yan. Dark brown. Ito dark brown, 13 yan. 13 yan. So gagawa tayo mga ka-road trip ng ano, ng ano yun, biko. Biko. Ito kunin natin. So gagawa tayo mga ka-road trip ng, okay na yan. Yan ang ginagamit ko. Hindi, yan. Yung dark. So yan mga ka-road trip, gagawa tayo ng biko sa Sunday. Titingnan ko. So shout out sa nagturo sa akin diyan, shout kay ano, kay Victor. Kay Victor Rolyo ng Davao. Glutinous rice. Meron dyan dito. So yun, shout out sa iyo Victor Rolyon. Yung pagturo mo sa akin ng ano, ng biko, kung paano magluto nun. So yun. Rice. So yan mga ka-road trip, at tayo yan mga ka-road trip, tapos na tayo mamili. So yan lang pinamili natin mga ka-road trip. Kunti lang yan mga ka-road trip, pang ano lang, pang 3 araw. So yun, tara. Please proceed to counter number 6. Pupunta tayo mga ka-road trip na Please number proceed 6. to counter number 5. Number 6 daw mga ka-road trip, sabi niya sa number 6. Number 6. Good evening, kumusta po? Ay, Merry pinakilo mo to? Christmas din. Ay. Vlog na. No. Ayos ka ba yan? Thank you. So yan mga presyo mga ka-road trip. Ano? So yan ang presyo niya mga ka-road trip. 695. So yan ang mga ka-road trip. 695 yung isang buo na yan. Shout out sa kamay ko. Ito. So yan, yung nakikita mga ka-road trip. Mga sariwa yung mga ka-road trip. So bye-bye.